Good morning. Samahan niyo akong gumawa ng sauerkraut. Alam niyo yung sauerkraut borong repolyo lang yan. Hiniwa ko lang maliliit yung repolyo dito tapos nilagay ko sa mababasaging container habang unti-unti kong pinapakatas yung repolyo. Nilagyan ko din to ng asin, 1 tablespoon. Alam niyo ba na yung mga pagkain daw na dumadaan sa fermentation process katulad ng sauerkraut, kimchi, kefir, kombucha at yogurt ay nakakatulong mag-maintain sa ating healthy gut o chan. At ang healthy na chan ay maaaring makatulong din daw sa pag-improve ng mood. Kasi yung fermentation process nagki-create ng probiotics which in turn support healthy bacteria sa ating mga chan. So ano naman kinalaman nito sa ating mood? Marami daw kasi up to 90% ng serotonin na napuproduce ng ating katawan ay nakikreate mula sa gut cells. Kaya ang pagkain ng fermented foods promotes better serotonin production. Nagblend din pala ako ng isang malaking apple. Sa isang malaking repolyo, kailangan nyo ng isang malaking apple. Tapos kung maliit naman yung repolyo nyo, isang maliit na apple. Tinappings ko na siya doon sa repolyo tapos nilagyan ko rin ng konting tubig. Yung tubig niya hindi naman lalagpas sa apple. Tapos yung tinanggal kong balat na malalaking dahon kanina sa repolyo, ilalagay natin dito sa ibabaw. Tapos ilubog nyo. So alam nyo na kung gusto nyong sumaya, hindi lang dark chocolate at saging kainin nyo. Sama nyo na din yung fermented foods. Alam niyo naman, masarap tong panimpla. Pagkatapos, tatakpan na natin to. Pwede ding itakip yung yung cloth o kaya tissue. Yung container niyo pala, huwag niyo masyadong punuin kasi umaangat yan habang nagpe-ferment. Kung meron kayong canning jars, mas maganda. After one day o isang araw, guys. Ganito na siya. So, kung punong-puno yung container niyo, aapo yung tubig niyan, yung katas. Dahil wala tayong canning jars, ang gagawin natin every day, mga 3 to 5 days habang mabula pa, ganyan, ididiin lang natin siya. After 3 to 5 days na wala na siyang bula, yun, pwede na natin yan kainin, tapos lagay na natin sa ref. So ayan, ganyan lang kadali gumawa ng sauerkraut o borong repolyo. Palambing naman ako, pa-follow naman kung hindi pa kayo naka-follow para updated kayo sa mga bago kong post. At share nyo na din kung sa tingin nyo makakatulong din to sa iba. Alam nyo na, pang-motivate sa kasipagan.